Wala, ang lakas, ang bilis ng abot. Hindi, kahit umikot sila, ang lakas oh. Yung baboy, nakuha na? Nakuha na yung baboy? Ayun na yung may-ari oh. Hinahanap niya yung baboy niya. Wala na, baka naanod na. O nalunod na, kawawa naman. Shit, oh yun. Yung? Ito ga uliton. Alin, Yan na, ano niya, diya. Iya pag ipansok-sok na. ang baboy? Oo. Ano yung anod? Ano, da karon ang isa kay nadakpa, anak ko nila, kuha. Pero patay na. Ah, nalunod. Kawawa naman. Ay. Saan ba? Like, siguro hindi na rin nila napansin na ganyan nakataas agad yung tubig. Alam naman nila na pag umuulan dito, baha talaga, di ba? Ba't bakit ka nagagalit? Ganito ko sa kanila kasi nga, bakit bubo ni ka? Bubo kasi, alam nila na pag umuulan dito, baha talaga agad. Wala ka na. Ako gibay din din, maki. Wala. Kusog ka ayo ay. Kusog kay Jude. Uy, first time pa ni. Hindi, yung kay ano, yung Hindi first time ni. Nakusog ka ayo. Yung bago tayo lumipat, nung nabili. Dari ka. Bakit lang. Grabe ka na ko tayo. Tsaka nung unang bumili, nung bago lumipat dito, nakabibili na ni Brenda. Mas mataas pa dyan. Nakatabi taong naitaw nga apit makuan. Apit makuan kay nakuan sa naglabay sila. Pagkataon na, anak nga, motor. Taas eh, grabe. Asan si Brenda? Kamusta kayo mga bisita? Yung si Brenda, yung mga bisita, chinik-check niyo. Ano po nila? Kaya to. Yan na, ano niya, di naman mula. Diyan sa may, ay, ayun yung sagdan. Ayun sila. Karon, kawawa tayo. Ano, hindi ko tayo bakit? Ano? Ito. Adyaan. Ayun na. Ayun nga.
Time check tayo, 8:15 na ng gabi. Napakataas pa rin yung ng tubig. Malakas pa rin yung agos. Hindi ba mga stock, hindi ba mga gamit. Kasi baka maano. Mahina na dito yung ulan, pero doon sa taas, kung saan nanggagaling yung tubig sa Sagpulon, malakas. Kaya dito dumadalo yung tubig. Time check mga moms, it's already 1:20 in the morning dito sa Hinaguan. At ayan, medyo ano pa siya, talagang mataas pa yung tubig. Malakas ang agos. Puntahan natin dito sa likod. Tignan natin kung ano yung itsura ng Hinaguan sa likod. Sira ulo ka. Dito na sa likod. Wala nang ulan ngayon, pero ito kasama ko si Inday. I-check kami ng A-house. Wala nang masyadong ulan. So dito sa likod, may mga guest na tutulog na may mga aso. Po kasi Saturday. So dito, wala nang ulan. Ang pool, palamang okay pa naman siya. So dito tignan natin. Maririnig yung lakas ng agos ng tubig. Dito. May mga pinahakot si Brenda doon sa bumaksak yung lamisa na naman. Bumaksak. Siya. Nagbiba. So yung mga bato dito, nasira na siya ulit. So umabot dito yung tubig sa sa second layer. Kasi bumagsak na naman dito Malakas-lakas pa rin yung agos ng tubig. Pag malakas talaga ulan. So as of now, ito na ngayon ang set up kalagayan ng swimming pool. So mamaya Saturday, hindi ko alam kung meron ba tayong gig later. Lakas kasi ng agos ng tubig kaya gising pa ako. Hindi ako makatulog din. Dito tayo sa gilid. Tingnan natin. Ayan, dito naman tayo sa gilid. Para medyo makita natin yung tubig. Natatakot ako medyo bumaba kasi baka mamaya alam niyo na umuulan, nabubulabog yung ibang mga halas, kaya hanggang dito lang ako. Dito sa gilid. Ano ba? Napapansin niyo ba? Nakikita niyo ba mga moms? May mga sanga, kahoy na anod. Kanina umabot dito yung tubig. Umabot dyan kanina yung tubig. Kasi ganito. Medyo pa siya. Medyo mataas pa rin talaga. Tignan niyo din yung agos. Diba ang bilis? Yun na yung tulay. Kung hindi na siya kita. Hindi ka na talaga makakatawid ng dito sa ilog.
Ayan, balik na tayo sa loob. At pilitin ko na matulog kasi natulog na yung mga iba kong kasama. Patay na yung ilaw dito sa farm. Natutulog na yung ibang mga beks. So, update na tayo again tomorrow. Abangin nyo na lang po sa aming mga post. Good night everyone.